Umarangkada na ngayong araw ang Brigada Eskwela ng Department of Education Bicol kung saan idinaos ang kick-off ceremony sa Bakakay East Central School sa Bakakay, Albay na pinangunahan ni DepEd Bicol Director Gilbert Sadsad kasama sina DepEd Assistant Secretary for Operations Dexter Galban, Department of Health Secretary Dr. Teodoro Herbosa, Albay Governor Glenda Bungao at iba pang mga opisyal at guro mula sa iba't ibang Schools Division Office ng Bicol Region. Ayon kay Sadsad, malaking tulong ang Brigada Eskwela upang maging handa ang mga paaralan, guro at mag-aaral para sa darating na pasukan sa Hunyo 16. Start lang ito ng Brigada Eskwela. We will end this up to Friday. We hope and we pray na with this national kick-off, maraming volunteers ang magpumunta sa schools para tumulong para malinis at maihanda. But we are confident na by Friday, ready na tayo sa ating mga paaralan para tanggapin ang ating mga mag-aaral sa darating na June 16. Pinasalamatan din ng kagawaran ang mga partnered agencies sa mga ipinamahaging learning materials, school furniture and equipment at iba pang mga kagamitan na makatutulong sa darating na pasukan. Malaki rin ang pasasalamat ni Sadsad sa DOH sa pakikiisa sa DepEd para masiguro ang kalusugan ng mga guro at sa pagbibigay ng sports kits na makakatulong sa kalusugan ng mga mag-aaral. Appreciated natin yan kasi ang problema talaga ng mga guro, wala tayong masyadong, parang hindi tayo masyadong serious sa ating health, sa wellness natin. Kasi daming ang trabaho, kaya nakatutok sila sa pagmamahal sa bata. So, minsan kinakalimutan natin ang ating katawan. Lubos naman ang pasasalamat ni Bakakay East Central School Principal 2 Judith Belliet na napili ang kanilang paaralan na pagdausan ng National Brigada Eskwela Kick-Off ngayong taon. Habang nagpe-prepare kami, naghahanda para sa Brigada Eskwela, parang naisip ko, ito ay isang malaking oportunidad and karangalan din na maging venue ng isang malaking event na para sa mga bata. Malaking tulong din umano ito sa kanilang paaralan para sa mas maayos na pasilidad at kagamitan ng mga mag-aaral at mga guro ngayong school year. Dahil sa pagkapili ng Bakakay East Central School, marami pong pagbabago, maraming transformation physically sa school na paganda. At yan po ay dahil sa tulong nilang lahat ng mga sumuporta sa amin. Magtatagal ang Brigada Eskwela hanggang sa Hunyo 13. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares.